Baretang Agraryo 5. Magandang araw Pilipinas, magandang araw Bicolandia. Pag-asa at ginhawa ang hatid ng mga farm-to-market road sa mahigit 1,000 agrarian reform beneficiaries at libo-libong residente sa dalawang bayan ng Albay matapos ang ginawang turnover ceremonies. Pinangunahan ni Director Bon Mark Mendoza ng Project Management Service ng DAR Central Office ang turnover ng Kalsada Malabnig Mapaco Maoraro FMR sa Ginubatan na may habang 2.293 kilometers at ang Itaran Sitio San Luis Lourdes FMR sa Pulangi na may haba namang 1.97 kilometers. Instructions nga to ng ating Pangulo, ng ating mahal na Secretary, dahil ang gusto ng ating mahal na Pangulo at Secretary Stella mapalakas ang sektor ng agrikultura. Itinayo sa ilalim ng Agrarian Reform Fund, ang 150 million pesos na proyekto ay bahagi ng malawakang inisyatiba ng DAR upang maiangat ang antas ng pamumuhay sa agrarian reform communities sa pamamagitan ng mas pinahusay na infrastruktura. Para sa amin mga farmers, napakahirap na pasan-pasan ang mga kalakal na dadaring sa bayan. Pero ngayon, wala nang kahirap-hirap. Sa pamamagitan ng mga proyektong tulad nito, patuloy na tinutupad ng DAR ang pangako nitong pagsisilbi sa mga magsasaka. Ang farm-to-market road projects na ito ay patunay na ang maayos na infrastruktura ay daan tungo sa mas masaganang agrikultura at mas magandang kinabukasan para sa ating agrarian reform beneficiaries at kanilang pamilya. Salamat! Mula sa lalawigan ng Albay, para sa Baretang Agraryo 5, ito si Ka-Agraryo ni Riza May Barquilla. Baretang Agraryo 5.